Sa video na ito, ipapakita ko sa inyo ang mga idea kung paano magtanim ng alugbati sa loob ng bahay gamit ang inyong container o galon. Ang idea na ito, nagmula pa sa bansang Vietnam. Kaya malaking tulong ito na matutunan ninyo ang makabagong pamamaraan sa pagtatanim. Ang gagawin mo na lang ay panoorin ng video para makakuha ng maraming idea at madali mo itong matutunan. Ang unang gagawin Magporma tayo ng parang bahay ng alugbati, kumuha ng kahoy, kung walang kahoy pwede naman kawayan, bakal, at depende sa inyo kung ano ang mas madali sa inyo. Susukaten mo lang ito, ayon sa laki ng inyong gusto. At panoorin nyo muna ang video paano ito ginawa. Putuli ng kahoy, halimbawa 100 cm ang lapad, at 150 cm naman ang haba. Ganito na ang hitsura, at formang rectangular na ito. Sa bawat kanto, kailangan nyo itong ipako, upang makaporma ito ng rectangular. Pagkatapos, lagyan ito ng gulong, ang purpose sa paglagay ng gulong, ito ay madali mo siyang ilipat-lipat kung saan mo e pwesto. Sa ganitong paraan, mas nakakatulong ito sa iyo, upang mapabilis ang mga gawain mo, lalo na kung busy ka sa ibang bagay. At madali mo lang itong ipaikot-ikot o itulak-tulak, hindi na kailangan bubuwatin pa. Ngayon naman, Gagamit lang tayo ng basyo sa container, na pinaglalagyan ng pentura. Hugasan lang ito upang hindi makontaminated ang ugat ng halaman. Epatong ito sa kahoy at lagyan ng tornelyo, upang hindi ito mahulog. Huwag kalimutan, maglagay ng butas sa puwete ng container. Ang purpose ng butas, para makadren ng tubig tuwing nagdidilig ka, para hindi mabulok ang ugat ng pananim mo. Lagyan ng butas sa gilid, at lagyan din ng tali o lobid, ito ay selbeng gapangan ng alugbati, kapag lumaki na ito. Sa ganitong idea, medyo matarbaho nga lang ito, pero isipin mo na lang, ay nag-exercise ka tuwing ginagawa mo ito. Lalagyan ng lupa ang container, mas maganda kung buhaghag, at malambot ang ginamit mong lupa, para mabilis itong mag-uugat, o mag-germinate. Ang pagtatanim ng alugbati, may dalawang paraan na pwede mong gagamitin. Tulad ng tangkay ng alugbati, at buto. Ang tangkay ng alugbati mabibili nyo ito sa merkado. Ang buto naman ay mabibili ito sa Lazada, at Shopee. Ngayon naman, ang ipakita kong idea ay gagamit tayo ng buto, ito ay ilagay lang sa ibabaw ng lupa at ibaon lang konti. Pagkatapos, diligan ito para mabasa ang lupa, upang manatili ang moisture nito, at mabilis itong mag-germinate ang buto. Ang pagdilig pwede mo gawin, kada dalawa hanggang tatlong araw, at depende ito sa performance ng lupa. Pagkatapos, ilagay ito sa lugar na hindi na nice isturbo, magaan na lang ang paglipat nito dahil mayroon itong gulong. Ang idea na ito kahit wala kang garden, pero nakapagtanim ka ng gulay sa bahay mo. Diskarte lang talaga ang pangunahing paraan, para makalibre ng gulay sa sariling pananim. Pagkatapos ng apat na araw, ganito na ang hitsura, at mayroon na itong dalawang cotyledons o unang dahon. Ang pagtatanim ng alugbati, o anumang gulay, nakadagdag ito ng lamig sa paligid ng inyong bahay. Bukod dyan, nakakatanggal din ito ng stress, tuwing nakikita mo ito. Pagkatapos ng dalawampung araw, malaki na ito at marami ng dahon, ang alugbati mabilis ka lang makaharvest nito. Dahil tanging dahon at talbos lamang ang kakainin nito, kaya mabilis ka lang din kumita kung gusto mo itong gawing negosyo. Kung gusto mo dumami pa ang dahon, ang gawin mo lang putuli ng talbos upang magkaroon ito ng bagong sanga, sa ganitong paraan hindi ito mahirap alagaan, ang nakuha mong talbos, pwede mo ito itanim ulit o lulutuin mo. Pagkatapos ng isang buwan, ganito na kalaki, marami ng dahon at mga sanga kung tuwing nagluluto ka o nagtula ng isda, pwede naman mamitas ng mga dahon sa ibaba para hindi magmamatured. Ang pag-alaga ng alugbati wala kang stress dito, dahil ang kanyang pangunahing sitwasyon, kahit walang fertilizer, kusang nabubuhay at tataba ito, basta tinatanim mo at diniligan mo lang ito. Kung gusto mong matutunan ang mga iba pang idea sa pagtatanim, huwag mong kalimutan mag-follow sa page na ito. Para updated ka tuwing nag-upload ako ng bagong videos.